Pray tayo bago tayo Let's kumain. pray. Dapat ako pag-pray nyo kasi birthday ko eh. Happy Oo, birthday! dapat ako Happy. Let's pray, let's pray. Let's pray. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na to. Salamat, Panginoon, sa aming kakainin. Lord, salamat, Lord, sa iyong pagpapala at sa iyong kabutihan, Panginoon. Nalangin po namin, Panginoon, na patuloy po namin maranasan ang iyong biyaya at tabag sa aming mga buhay. Lord, salamat sa aming pagsasaluhan. Magbigay po, Lord, ng kalalakasan to sa aming mga physical na katawan. Nawa, Panginoon, Lord, ay ma-enjoy namin, Lord, ang oras na ito sa aming pagkain. Maraming salamat po. Ito pang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you, Lord. Bless you, Lord. Lord. Ilan taon ka na? Kain tayo. Ilan taon ka na? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. So, sando ko tayo ng kanin, guys. Happy birthday mo! Papakanton ka! May dala nga akong cake po, no? May cake siyang dala eh. Papakanton ka ba? Para sa'yo naman eh. Eh ano ba sakit ng babae? Pag yung sinasabi ninyo, pag nag-usap-usap kayo dito. Kayong dalawa, kayo yung pinaka-master race dyan eh. Wala, kinalaman Anong niya. sakit? Anong sakit? Ang sakit din sabi nila, may sinasabi sila, yung mga sakit daw kung ano, anong tawag doon. Depende kung ano yung... Ano gamot doon? Sabi na... Brad, hindi kayo ano yan? Ano gamot? Confidential natin yan. Pag... As per... Ano... Brad Byong. Yung babae, Antay, ano? masama ang pukiramdam. Wow! Ano? Okay ulit? Kung masama ang pukiramdam, Pinang gamot? ang sabi ko naman, ang gamot doon, eutimizin. Ano? Ano sabi mo? Effective. Effective. Kasi yung mga tispirin saka mga yakapsol, ano na yun, face out na yung mga gamot na yun, matagal na yung mga yun. Ganun ba yun? Oo. Alam na rin ah. Oo. Tsaka... Kaya take note, kaya? Oo, meron pa may isa pang gamot doon. Ano Tanggap na siya, no? Antopsiran. Tira na, okay. Ako ang mukha nga nyo, uy. Diskusyon. Nanginginig yung bibig, oh. Pasmado. Kapag hahalata. Kapag hahalata. Kaya guys, kain tayo. Tapalan ko ng bural yung bibig ko eh. Dito lang yan sa Boss Tando Explorer. Rectify agad yan. Baka lumala eh. Napakasarap ng luto ni Fernan. Nakaiba talaga. Parang talaga ako yung nagluto. Talaga mapapa... Ibahin niya si Kuya Fer pagdating sa... Mapapasili ka. Titiri ka sa sarap. Pagdating sa ano... Lutuan. Ibahin niya si Kuya Fer. Sinada ko ang kutsara na yung kutsara. Bakit yan? Sinada ko ang kutsara. Saan ba? Bigyan kita yung kalamansi. Oh, okay, pero. Oh, check mo ako na bago mo siya. Pag silbihan ka wawa ka. Parang ako ngayon. Baldado. Ano yan? PWD yan. Baldado po kasi ano, si Betchay, Baldado. Sinabi na nga yun, ang tanga! Ang tanga! Ambulansya na sinundan pa! Ay, hindi. Nasa likod ko ang ambulansya. Grabe. Nagmamadali siya. Akala niya siguro, makakauwi agad siya. Eh, hindi nag-iingat. Ayun! Baldog! Taliwod ka, sir. Yung may re-rescue yung ambulansya, isa ko pa sa Your safety is our concern. Yung safety niya hindi safe. Yung safety namin hindi safe. Pero eh, may ambulansya na sa likod. Ayun pa yung ginawa niya. Mamadali. Na ano lang yun. Na, Hindi, para kasi makalabas yung ambulansya. mamadali siya. Gano'n kami. Lumabas kami lahat dun sa... Hindi akala kasi safe yung ano niya. Kasi sa safety, yung way niya, akala safety yung pala unsafe. Kala Kaya niya, kala niya makakatulog sa ambulansya, ay pala siya tutulungan. Ayun nga nangyari. Nag-give Tapos, away. nabwisit sa sarili niya, ginawa niya, uminom ng gin. Para daw yung manid mawala, ay hindi solusyon yun. Sabi balik na kasi, nangyari. ma'am, Kaya pag nga uwi mo, inom ka kagad ng gamot para hindi mo maramdaman yung sakit. Eh, yun yung iniinom ko para sasaktan ako eh. Lagi tatandaan yung logo. Umugot. Oo. Ano daw, wala daw epekto yun kasi nga, ang sabi, sanay daw siya nasasaktan.
Hindi ba? Hindi. Baliktad yung nangyari sa ano. Yung logo dapat lagi kalimutan. Safety first dapat. Ligtas mo na sarili mo. Hindi yung pinahamak mo eh. Safety first nga, yung safety unang i-rescue. Dapat siya yung nagre-rescue, bandang uli. Siya yung ni-rescue. Diba? Kamamadali. Safety. Eh, mas mabilis pa ka sa kanya yung ambulansya. Di ba nga, sir? Ba't ka nagbaon? Di meron naman tayo dito. Hindi nasabi ang hapon. Hindi, ano lang. Alam ka yan. Sabi ko kasi mahal na mahal ang asawa niya ito eh. Magtataka kasi yung asawa ko pag ano ba, may Sana all, mahal. Ano all? hindi ka nagbaon. May nagpapakain na ba sa'yo yung ibang babae? Ay! Ayun pala yun. Sabi niya Ang kahapon, hirap eh, ang hirap pag ano. sanay na daw sinasasaktan. Hindi asawa. Eh, umugot. Eh, sabi ko naman, pag iniwanan mo na, huwag mo na kasing balikan. Oo nga eh. Oo nga kasi yung jacket talaga yun eh. Pag naiwan dapat yun na binabalikan. Kasi binalikan ko pa eh. Dapat kasi, totoo naman talaga eh. Dapat hindi mo binabalikan yung mga ganyan. Kaya. Ay, kaya tayo. Dapat talaga pag naiwan, hindi mo binalikan. Kung nababalikan. Kagaya ng ano? Yay! Kagaya ng asawa. Pag iniwanan ka, wag mo nang balikan. Mababalikan. Tayo. Hindi ko nga binigyan ng pagpapala na, babalikan mo pa. Tapos yan, jacket lang. Dito ka sir, no? Binalikan mo kaagad. Pwede mo magbukas yan. Mag-check dito. Baka kasi nanakaw eh. Ba't ka galit? Hindi! Nagpapaliwanag lang. Maglaan daw yung ano, excuse. Maglaan konti. Parang may pinagdadaanan ka dun. Kailangan nagtataka ako eh. Parang mas ano. Ano ang cellphone mo? Dabo nga. Hugot na lang. Hindi nga ako makapaniwala eh. Nagagawin mo yun eh. Puro hugot na lang, walang baon. Yun ang sinasabi ko. Dapat may kasamang baon. Kaya yan. Aray ko. Tama. Eh, wala eh yung apartment nga nila ngayon doon, puro talsik na inabot eh. Buti nga kami, yung kasama hindi kasalita. Eh, malapit ka na. Malapit ka ng tamaan. Babaunan ka na. Lapit na matalsikan. Masarap ang kainan. Huwag tayong itong ano to. Sando. Panlaban yan, oo. Pang malakasan, pandiinan. Pang may hangover ka mo. Oo, kasi yung mga nag-inom. Eh, hindi ko nga akalain na mangyayari kay Mate eh. Kaya nang ginom kayo kagabi, di ba? Ginom din ba yun? Oo. Masama kasi loob namin kasi yung si Madam Beche kaya kami nag-inom. Ano nga kasi yung kilikili? Dami mo na inamoy. Ramdam namin yung sakit eh. Kaya dinamayan namin. Ano yun, nakiramay? Kaya na dinamayan niyo ako sa sakit. Dinamaya ko sa ano sa Hindi kayo experience ko eh. Umiyak pa ba? Tapos kaya umiyak pa. Oo. Nagdamdam ba? Nandun sa Alfonso? Walang shot ko. Eh, para dinamdam yata yung pagbili ng ano, pulutan eh. May kasikasan na naman eh.